Kilala ang Umingan sa Carabasa at buhay pa rin ang agrikultura na ito. Ang Umingan ay may 58 barangay at bawat barangay ay may nagtatanim ng kanilang one town, one product na kalabasa. Bali dito sa Umingan, sir, yung total area namin na 380 hectares. Bali mga 360 farmers yun ang nag-produce ng kalabasa dito sa Umingan. Ang average yield namin dito sa Umingan is 12 tons per hectare from May to August. Yun ang pang-commercial na kuwan namin sa kalabasa. Pero throughout the year, nakakapagtanim kami dito ng kalabasa. Kasi mayroon kaming yung native na variety na upgraded din ngayon, yung Sophia na sinasabi namin. Halos buong taon na itatanim ng mga farmers namin yon. Pero sa mga hindi regular na for commercial purposes, bali for domestic purposes na lang yon na production namin dito sa Umingan. At naman ng barangay namin dito, may tanim ng kalabasa, kaya naging utok namin yan. Kasi yun nga yung sinasabi ko, kahit off-season, may tanim na kalabasa dito kasi nasanay na kami yung sa native noon. Kaya naging utop namin ang kalabasa kasi pwedeng mai-produce dito sa Umingan throughout the year ang kalabasa. Klase ng lupa namin dito, suited for kalabasa production. At saka yung klima rin dito, pwede rin. Kasi mayroon naman na tayong mga variety ngayon, upgraded, kahit yung native namin noon, talagang matibay yun sa sakit, lahat. Kaya kahit the whole year napoproduce namin. Pero may mga upgraded na rin ngayon na parang native rin na variety. Kaya talagang nakakapag-produce kami dito sa Umingan ng the whole year ng kalabasa. Ang kalabasa namin dito sa Umingan talagang high quality na pinoproduce namin po dito kasi matagal na kami nagpo-produce dito sa Umingan. Kaya ang local government unit po ng Umingan, pinapanguluan ako ng mabuting mayor, todo suportado po sa mga growers natin ng kalabasa dito sa Umingan. Sana tangkilikin ninyo po ang produkto naming kalabasa dito sa Umingan. Alam niyo ba na ang kalabasa ay hindi lamang pang-ulam, ngunit maaari rin itong maging sangkap sa mga paborito niyong dessert? Kilala si Mami Bernadines na gumagawa ng produkto na ang pangunahing sangkap ay kalabasa. At kung ano ang mga produktong ito, tara, alamin natin! Si Mami Bernadine o tinaguriang Mother of Carabaso Delicacies ay gumagawa na ng iba't ibang produkto na ang pangunahing sangkap ay kalabasa taong 1990 pa. Ginagawa ko na ito sa US pa. Yan yung inintroduce ko sa US since naghahanap sila ng, they love vegetables actually. Kaya paano naman sa mga parang the Orientals, something like that, na kung ano naman ang product na mailalabas natin, parang ganon. So I started creating this kalabasa, kumbaga na because of the health benefits na kalabasa can give, parang ganon. So yun, gumawa ako nag-start ako sa dishes, parang ganon, na there's something like the stir fry, something ganon na squash, something like that. And then, eventually, sabi ko, oh, wow, ang kalabasa, sabi ko, ang daming magawang dessert ito. Napakarami actually. And of course, the health benefits kalabasa can give, the squash can give. Yung ganon ba. Kaya sabi ko, oh, I started with the tart, then the empanada, since the empanada is our kumbaga yun yung lagi nating ginagawa, parang ganon na the Americans, the Filipinos love, parang ganon. Oh, they were able to recognize the kalabasa now. You know, that before they were just laughing about, hey, kalabasa, especially the word kalabasa, because they used to say kalabasa in Tagalog. No, we are Ilocano, so we call it kalabasa, not kalabasa, because we are Ilocano. It's overwhelming joy, kasi kumbaga, parang they were able to recognize eventually, parang ganon, finally, parang ganon, that kalabasa now is like in the market. Like there is even kalabasa pandesal now. You know, I'm so happy with that. Future plans is like, of course, it will be recognized more, kumbaga, not only local, international, kumbaga, and that's of course the goal for like the kalabasa, that it will be recognized all over the world.
give importance to this product of Pangasinan na karabasa that is very nutritious. It's a versatile food. Mula nang magsimula ang mga ganitong klaseng produkto, patuloy na ang paglago dahil sa pagsuporta ng local government unit. Kaya kung pasalubong sa Umingan ang hanap mo, dito na sa Bernardine's Place located at Gomez Street, Barangay Poblacion. Tapat lamang ng public market. Sa halagang 75 to 200 pesos, ma-enjoy mo na ang mga produktong tulad ng suman, palitaw, buchi, leche flan, polvoron, empanada at iba pang gawa sa karabasa. Sarap! Pwede pala yun, karabasa, tapos suman? Hindi ako mahilig sa suman, pero I think this is an exception. Kaya try nyo rin. So, very sweet and hindi mo malatang suman pala and karabasa yung kinakain mo. Ang kalabasa. Wow! Ang kalabasa ay pampalinaw ng mata. Ayan ang sabi sa akin ng mga matatanda. Aking nakita, totoo nga ang sabi ng mga matatanda. Ang kalabasa. Wow! At hindi lang ito ang pampasalubong na may iwi mo galing Umingan. Dahil sa susunod nating pupuntahan ay hindi lamang produktong pampasalubong pero nagpapakita rin ng kultura ng aming bayan.